Hello, song. Chick song. Mike, song. Hello, song. Chick song. Take Mike, Okay, maraming salamat po ni Kaitim Vloggers daw. Maraming salamat sa patamsak daw. Maraming salamat. Hello, welcome mga kapuso, no, palangga. Welcome mga palangga, mga kapamilya, no, mga kapuso dyan. Normally ko share sa itong live, mga palangga, no, normally ko share sa itong live. Sumbunganan sa akong kagulahan live and YouTube channel. Big love shout out yan ni Kaitim Vloggers. Big love shout out yan ni Magaw. Big love shout out. Magawa ba tatawan alas 9:30 sa gabi mga palangga. Everybody put your hands in the air. Kaway-kaway naman dyan, mga palangga. Welcome sa akong programa, mga palangga, no? Sumbunganan sa akong kagulanan. Naabot sa itong sibiya karong gabi na. Maayong gabi kaninyong tanan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Sa lahat ng mga fathers ngayon, mga nakikinig po sa atin ngayon, magandang gabi sa inyong lahat. Happy Father's Day! Sa lahat na naging ama na po, no? Sumbunganan sa akong kagulaanan live in YouTube channel. First time po nag-live na dito. Ito po yung alaga kong aso, no? Alagang aso po namin. Alagang aso namin, no? Si Missy. Maraming salamat po sa lahat ng mga viewers natin ngayon, listeners. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kapamilya, mga kapuso. Maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa suporta. Maraming salamat po. Kung na may mga pag-greetings o pa-shoutout, i-comment po sa atong comment section. Kaya tuwa ka ng tagaan o pagtagan mga palangga. Hey. Everybody punch your sender, mga palangga! Binabasa ko lang po yung mga message no kasi hindi ko masyadong makita no. Maliit po, maliit. Mahirap sa StreamYard no, maliit. First time kong gumagamit ng StreamYard, mga palangga. Big love shout out dihan ni Kasilak, Paul Kasilak official no channel.
Maraming salamat, sir. Idol. Maraming salamat po. Maraming salamat sa suporta, idol. Pamalik kong share sa itong live, mga palangga. Pamalik kong share sa itong live. Babasahin ko lang po, babasahin ko po yung isa-isa yung mga message niyo. Maliit masyado mga palangga. Hindi katulad doon sa sa Facebook page ko, sa sumbunganan sa akong kabulanan. Sa programa ko talaga. Malalaki yung mga letra doon. Dito kailangan ko yata ng telescope. Kailangan ko yata ng telescope para mabasa. Pasensya na mga idol, first time ko mag-live dito sa aking YouTube channel. Ang sumbunganan sa kong kagulanan. Ketinggian nih. Okay, Joseph Estrada, sir. Magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat, sir. Magandang gabi sa iyo, sir, no? Kailangan ko yata dito ng 3 cellphone. Sir, maraming salamat. Sir Joseph, sir, maraming salamat po. Joseph Estrada, sir, no? First time pong live dito sa sumbunganan sa kagulanan, no? Dito sa aking YouTube channel official, no? Ang regular live ko po doon sa aking Facebook page, no? Sino yung gustong makinig sa ating programa, no? Ketinggian nih. I-follow po niyo ako sa aking Facebook page. I-type lang po Isla Sapitugo Love Radio, no? I-type lang Isla Sapitugo space Love Radio. Isla Sapitugo space Love then space Radio, no? Ang sumbunganan sa akong kagulanan, no? Live ka matag gabi, alas 8 hangtod alas 9:30 sa gabi, no? Okay, everybody put your hands under. Okay, kaway-kaway naman dyan, mga palangga. Gustong-gusto to ni, ka-18 blockers, no? Sayaw naman dyan. All Kasilak, no? Official. Sayaw naman dyan. Maraming salamat po, Ria Mahinay, ma'am. Ria Mahinay, maraming salamat po. Maraming salamat po sa nag-comment sa ating comment section. Sa mga nag-comment sa ating comment section, oh. Maraming salamat sa inyo lahat. Ang oras
oras natin, alas 8:11, no? Ang nakalabais kagabi, ang nakalipas sa malamig na gabi. Oh yeah, everybody put your hands in the air. Paano magbaba? Hindi ko alam yun ah. Paano ba yan? Hindi man ako marunong. Paano idol, no? Anong gagawin ko idol, no? Okay, si Wilnox daw busy, no? Kaya si Ria Mahinay lang yung nanonood. Maraming salamat po, Ria Mahinay. Busy pala si Wilnox, no? Saan ba napunta siya, ma'am? Mahinay, no? Saan ba napunta si Wilnox? Happy Father's Day, no? Sa mga naging magulang, ano? Naging papa na, Happy Father's Day kaninyong tanan, no? Idol Paul Casilak, sir, paano ba magbaba, sir? Paano ibaba, sir? Paano? Turuan mo nga ako, sir. First time kong gumamit ito, idol, no? Paano ba ito ibaba, idol? Anong i-click ko dito, idol? Ibaba daw ang hagdanan, no? Sabi hagdanan. Ito sigurong parang dalawang tao, no? Pwedeng mag-work. Tama ba, idol? Yung parang dalawang picture? Okay, kumakain pa daw si Wilnox Monghit. Kumakain pa daw.
Standby kayo dyan ha, standby kay natay pag-games karon taon mga palangga. Okay, pa-subscribe naman sa YouTube channel ni Paul Casilak, no? Paul Casilak Official. Magandang gabi dyan ni Christine Pamalaran. Magandang gabi dyan sa iyo, ma'am. Salamat, maraming salamat sa pagpunta, ma'am. Okay, pa-greet naman sa aking pamilya dyan sa Sitio Datag. Barangay po, watching from Kuwait, no? Si Christine Pamalarang, Lopia. Maraming salamat, Ma'am Cyril Pamalaran, Lopian, Ma'am. Maraming salamat po sa pagpunta, Ma'am. Maraming salamat, Ma'am. Sa mga pamilya dyan, no? Cyril Pamalaran dyan sa Datag, Sitio Datag, Barangay po. Searching for a man all over Japan, just to find my back. Someone who is strong, but still a little shy. That's why we find Oo, kailangan ko ng cellphone, no? Sige lang, next time, no? Ganito pala mag-live sa YouTube, no? Kailangan maraming cellphone. Sorry mga palangga, sorry.
Oh yeah, everybody put yours in the earth. Sayaw naman dyan mga palangga. Maraming po salamat sa mga nagpunta no, sa live ko. Maraming salamat mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. Happy Father's Day sa mga amahan, no? Sa mga amahan. Never
with an idiot. Every night and every day, I try to make it stay. Love, get somebody, break your heart. Looking like you need to put this head in love. When you touch me, I know you don't get too far, but I still won't get every night and every day. I try to make it stay. Love, get somebody, break your heart. Looking like you need to put this head in love. When you touch me, I know you don't get too far, but I still won't get Basta la Bizares Idol. Let's Okay, nakapuyo di ay kaog datag ay Paul Casilla. Okay, standby mo ha, standby mo mga palangga ha, standby mga palangga. Salamat ni Casilla Paul Official, sir, no? Maraming salamat, sir. Si Kaitin Vlogger, no? O si Ria Mahinay, maraming salamat po sa inyo lahat. Wala siguro ilod ang ubang mga viewers, no? Sa imong programa. Ang YT Idol, no? Yung si Paul Casilla. Happy Father's Day sa mga mag-greeting na mga ama, no? Greetings from Casilla Paul Official. Happy Father's Day to all, Papa, sa buong mundo, no? Especially sa iyo, Deji, no? From Christine Pamalaram, Lopian. Maraming salamat, ma'am. Gamitig laptop idol. Tayo pambiling laptop idol, no? May lang may muhatan na laptop di idol. Hard to be forever to connection. We usually don't be silent, riding past me. Got away, I'll keep it, it's coming back to back. I just found out the only reason is you over me is to get back. I told it's love before you leave. Usually not, never.
do that. Baby, I know she creeping. Can somebody break your heart? Looking like you're about to set me love. Just wait. Wala ko yung load, no? Si Wilnox mo. I could be reaching out forever deep in edge. So we usually know he's falling, falling fast. You got on that, I'm keeping it from the back to back. I just found out. Pa-sponsor idol o laptop. Malaga ay malumong kasing-kasing idol, no? Na ideahan sa ketas, ano? Tagaan tag laptop. Okay, idol, mga palangga, no? Type present, mga palangga, type present po. Para mahibawan ako kung kinsay na adi, ha? Type present, mga palangga. So all listeners, no, karong gabi on, ano, type present. Type present, mga palangga. Happy Father's Day, Diais. Ako ang papa, sir. Miski nasa heaven na ang akong papa, no? Greetings from Ria Mahin, you know. Masanay ra ka, idol, na sige lang live, no, dere. Okay, pa-subscribe naman sa channel ni ko, ano, Christine, no? Christian, name ang akong channel. Paul Casilak, no? Okay, padikit naman mga idol, Christine, no? Sa yung channel. Mamaya, Christine, no? Dikitan kita, no? Mga ninja ko, no? May 3 akong ninja plus main account ko pa, no? Dikitan ko yung channel mo, no? Christine. Type present, mga palangga. Present po. Type present, mukhang 2 na lang to nandito, no? Si, ano, sino ba yung si Paul Casilak at saka si Ria Mahinay, no? Okay, listen sir, kung wala na kay papa, kay og na kay problema, no? Wala na kay malapitan, no? Miskin mama pod kay ilha na anak, no? Okay, listen kayo, no? Listen kayo, wala na kay papa, no? Ria Mahinay, no? Kasad ko, no? Wala na sad ko papa, no? Kay namatay siya, no, sa car accident, no? Kaya parehas na. Magandang gabi sa iyo, Priya official, no? Magandang gabi sa iyo, sir, ma'am, no, Priya. Welcome sa itong programa, ma'am, no?
Wait lang, namatay yung background na to. Namatay ang background, no? Ay, naluba. Maraming salamat, no, Idol Priya Official, ma'am. Maraming salamat po. No? Tamsak Idol. Here, dikit na din, no? Maraming salamat, no, Priya Official, ma'am. Maraming salamat sa pagpunta, ma'am. Welcome sa tong programa, ma'am Priya Official, no? Ang sumbunganan sa atong kabulanan. Live na din sa YouTube channel, no? I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me May galap shout out dyan ni Ili Host, no? Salamat sa tamsak taga Lunes ni, no? Maraming salamat Ili Host, no? Mga welcome sa itong programa, no? Balik na ang atong background, no? Pasensya na, nalubat ang mga idol. Okay, type ready mga palangga para sa duha ka mananao, duha ka winners, duha ka winners palangga. Type ready dyan mga palangga, type ready. Please type ready. Type ready mga palangga, type ready.
もう言えない後悔した思わないでも言葉はここまで出てるの誰様だい Okay, maraming salamat sa mga ready na dyan. No? Okay, ready na. Ready na sila, no? Ready na si Paul Casilak, no? At saka si Ria, ready na po, no? Maraming salamat, no, ni Ria, no? Christine PM Imong Waite, no? Channel na ko, no? Sir, message Sir Paul Casilak diri di ko makalimot, no? I-PM ang Imong Waite channel na ko, sir, sa Messenger, Sir Paul Casilak official, para dili na ko makalimot, para di na ko makalimutan, no? From Christine Pamalaran. Okay, on sa FB mo, Ma'am Christine, no? Yun si Casilak, no? Unsa kanoy FB nimo, Ma'am Christine? Okay, Ma'am Christine, no? Ma'am Christine, Christine Pamalaran, no? I-PM sa nimo, Ma'am, sa ako ang Messenger ang imong YouTube channel para ako kung madikitan, ha, Ma'am Christine, ha? Ma'am Christine, Ma'am, i-PM imong channel, Ma'am, ha? Ako nang gipindot idol, no, imong pangalan. Wa may magawas nga ad idol.
bersama saya, Febri X. Kimi no toriko ni natte shamara kitto momoga jujitsuru no modo Okay. Ang atong pangutana karon mga idol, no? Ready naman tanan? Okay, ang atong pangutana idol, no? Dalagang maganda, masakit sa mata. Okay, let's go. Answer na mga palangga. Answer na. Ang atong pangutana, no? Dalagang maganda, masakit sa mata. Ang unang maka-answer, no? Makadawat o 50 load regular, mga palangga. Ikan sa tong sponsor. Kembali bersama saya, Febri X. Kurangin siya, ketinggian nih. Ang pangutana, no? Dalagang maganda, no? Masakit sa mata. Oh, let's go mga palangga. Let's go answer na. Ketinggian nih. Bunganan sa akong kagulanan, no? Live, first time na live dito sa YouTube channel. Kasama ko po yung aso ko, no? Kasama ko yung aso ko, no? Alaga kong aso. Ubag ko no ingon si Paul Casila. Araw, single mom ingon si Ria Mahina. Okay, Miguel, shout out na ni Michelle Abad, madam, no? Michelle Abad, magandang gabi sa iyo dyan. Miguel, shout out na welcome sa itong programa, no? Ang mayong pagpaminaw, no? Sa itong programa. Michelle Abad, maraming salamat, no? Sa pagpunta mo sa aking live, no? First time, no? First time na mag-live dito sa YouTube channel ko, no? No? Okay, may mananaom na ta. Ano? May mananaom na tayo, no? Kurangin siya, ketinggian nih. Nakapunta din sa live mo, Gaw, no? Maraming salamat, no? Maraming salamat. Kurangin siya, ketinggian nih. Turuan niyo ako kung paano mag-co-host, no? Yung sinasabi niyo, paake baba yung hagdanan. Kanina pa ko hanap ng hagdanan dito, wala akong nakita. Or pagawaan ko na lang kaya ito ng hagdanan. Kasama natin yung aso kong si Nisino. Live, no?
Nagbibigay ng kulay sa ating mundo. Ayan, oh. Sa ibang bagong buhay na ikaw ang binibini na di na nais ko. Binibini na rin kita. Okay, ang atong mananaog, no? Ang mananaog na to, no? Ang ating winners. Sa ibang Sige lang, idol, no? Titingin ako ng, ano? Titingin ako ng tutorial, no? Tutorial sa YouTube. Maraming tutorial dyan, no? Nanonood ako para marunong ako kung paano ilagay, no? Okay, everybody, put yours in the earth. Kaway-kaway naman dyan. May winners na po tayo, no? May unang mananaog na tayo, no? Ang unang mananaog natin, first winner, si Ria Mahinay, no? Ria Mahinay, ma'am, araw po ang tamang sagot, no? Dalagang maganda, masakit sa mata. Ang tamang sagot is araw. Congratulations, Ria Mahinay, ma'am. Ikaw po ang una nating mananaog. First winner natin. Ria Mahinay, ma'am, mamalihog ko og send sa imuhang cellphone number ha sa ating messenger, no? Para sa load mo bukas, no? Standby pa ha, standby mo dyan mga palangga ha, kaya na pa tayo usa ka mananaog ha. Makuha pa tayo usa ka mananaog, no? Galing po sa sponsor natin, no? Pasalamatan po natin yung sponsor natin, no? Si Ma'am Sila Rosales, dyan sa Misamis Oriental. Maraming salamat. Pasalamatan din natin si Ma'am Len Sansor, dyan sa Riyadh, no? Kahit wala po sila ngayon, no? Sa live natin. Pasalamatan din natin yung mga sponsor natin na mga mababait, no? Ang ingit-ingit, lusiyong dinggin. Ang babaeng marikit ay mapasakit. Lahat hahamakin, magkuha lang ang akin. Maraming salamat sa lahat ng mga listeners natin ngayong gabi, no? Maraming sa inyong lahat, no? Viewers, listeners, maraming salamat po. Makulit po yung aso namin, no? Palablab naman dyan ni House. So, maraming salamat, Chrissy Vlog, sa pagbisita natin sa ating programa.
Okay, type ready mga palangga sa pangalawa nating tanong, no? Type ready mga palangga, no? Type ready po, type ready. Okay, may galab shout out ni Rochelle Abad, no? May galab shout out ni Rochelle Abad, magandang gabi sa iyo. Okay, type ready mga palangga, type ready sa pangalawa nating tanong, no? First winner natin, no? Si Ria Mahinay, no? Unang nanahon na to, no? Okay, may galab shout out ha ni Rochelle Abad, ma'am. May galab shout out, no? Huwag naman kalimutan natin na ilablab si host, no? Si DJ Hero. Ilablab naman natin si DJ Hero, no? Ang bahay ni DJ Hero. Sa lahat natin mga listeners ngayong gabi, no? Huwag po kalimutan natin na ilablab naman yung host natin, no? Father's Day pa naman ngayon. Okay, shout out mga ka-isla, no? Isla Dibitolo, no? Love Radio, no? Ang subuganan sa kagulanan. Live, first live din sa atong YouTube channel. Oh, happy Father's Day, no? Agaw, no? Maraming salamat, Michelle Abad, no? Maraming salamat sa iyo, Gaw. Happy Father's Day, Paul Kasilak, no? Fathers na baka, Paul Kasilak. Idol Kasilak, father na baka? Ini si Paul Kasilak, father na ba ni siya? Okay, magkabandang banda naman alas 9:30 sa gabi, mga palangga. DJ Yuan Brian.
Okay, ang ikaduha na tong pangutana. Proud ka Isla de Bitogo, Har, no? Suportahan naman natin yung mga vloggers natin, no? Mga Islahano, no? Taga Bitogo. So, tayo-tayo lang po ang magtutulungan, mga palangga, no? Tayo-tayo lang po ang magtutulungan, no? Para umangat po tayo, no? May motto po tayong let's grow together, mga palangga. Huwag kalimutan yung motto natin, let's grow together. Sabay-sabay tayong aangat, mga palangga, no? Walang iwanan. Hilaan, mga palangga, hilaan. Kung sino yung nasa o ibaba, hihilain natin pataas. Kung sino ba yung magtutulungan, kundi tayo-tayo lang, no? Mga Islahano. Kaya maraming salamat sa inyong lahat, no? Sa mga subscriber sa aking YouTube channel, maraming salamat sa ating lahat. Okay, ikaduhang pangutana, ha? Ikaduhang pangutana. Ang pangutana, magamat. Make it Chucky time! Okay, magamat nakatakip ay nasisilip. Atong pangutana, no? Magamat nakatakip ay nasisilip. Okay, let's go mga palangga. Let's go answer the phone. Loud and clear music. Atong pangutana, no? Magamat nakatakip ay naisisilip. Ganina ra kong gitugnaw tino, Mitch, ha? Pero okay ra kay first time ni host. DJ Jonah. Okay, maraming salamat. Silak Call Official, no? DJ Jonah. Sagayno. Remix. Okay, answer na mga palangga, no? Answer na sa itong pangutana. Magamat ay nakatakip ay naisisilip, no? It was like a whirlwind, scattered some tears. But I'm stuck inside a feeling, something never leaves. We were like a symphony, playing for me. So all listeners, ngayong gabi, no? Viewers, listeners, maraming salamat sa inyong lahat, no? Subscriber, maraming salamat, no? Sa inyo. DJ Sagayno. Remix. Sa mga followers ko sa aking Facebook page, no? Maraming salamat din sa inyong lahat, no? Something very deep inside, right behind me. Couldn't stop the wheels from turning. It was like a whirlwind, scattered some tears. But I'm stuck inside a feeling, something never leaves. We were like a First nating winner, ha? Ang una na itong mananaog mo si Ria Mahinay. Ang una na itong mananaog, ha?
Siya po yung una nating mananaog, no? Unang winners natin, no? Si Rhea Mahinay. Congratulations! Congratulations, Rhea Mahinay. Okay, duha iyang gamit, imits. Tulo na ganing kabuok ni Idol. Nang huwam na ko og usa ko an Idol, no? Nang huwam na ko usa ka cellphone. Tulo na ning gamit na to ron. Dili na lang ko mo answer, sir, kay dili man gyapon ko kadawat sa load ug makadaog ko. DJ Jonah Sagayno Remix. Okay, may nakasagot na, no? May winners na tayo. May winner na tayo, no? Okay, pangalawa nating winner, mao si Rochil Abad, no? Eyeglass po ang tamang sagot, no? DJ Jonah Sagayno Remix. Okay, congratulations. Rochil Abad, ma'am, ikaw po yung pangalawa nating mananaog, no? Winners. Malihog pong send sa imong cellphone number, no? Sa ating messenger. Kay bawo naman siguro ka kung sa imong messenger, no? I-type lang Konsihal 02 pero no ang atong messenger, no? Or imong dito sa pong programa, no? Facebook page pwede sa. Okay, congratulations sa tong mga winners karong gabi na, no? Sa tong programa. Rhea Mahinay o si Rochil Abad, no? Maraming salamat po sa inyong lahat, no? DJ Jonah Sagayno Remix. Okay, disco na lang to, sir. Sayawin niyo diha mga Happy Father's Day bitaw. Father's Day bitaw, no? Sige lang, no, sa sunod na tong live diri sa ating sa atong YouTube channel, no. Mo upgrade na gamay, no, kay pasensya na mo kay first time pag yun, no. Mga medyo nangapa-kapa pa mga idol. Okay, ingat-ingat lang ta sa music, idol, no. Tanawon sa nato ng budot o basig ma-copyright ka. Tanawon sa nato ng budot o wabay copyright, idol. Kining atong gigamit na music, no, mo ni music na safety gyud kaayo, no. Safety na ni kay ako na ning gi-konsulta sa attorney. Sige, walang problema yun, no? Wala ka silak, no? Tatawag lang ako sa iyo, idol, no? So, may cellphone number naman ako sa iyo. Tatawag ako sa iyo para maturo, paano magpaturo ako sa iyo, no? Tatawag ako sa iyo para maturuan mo ako. Okay, lingaw tayo, idol, basta daghang manaka sa imong live, no? Okay, idol, tatawag ako sa iyo, no? May cellphone number na ako sa iyo, no? Tatawag ako sa iyo. Tatawag ako sa iyo, idol, para maturuan mo ako, idol. Share and subscribe. DJ Jonah Sagayno Remix. Blow the day, please.
Magagandang remix. Dito ka na sa Remix Avenue. Don't forget to like and share and subscribe. This all and nothing really got away, driving me crazy. Okay, pwede mo saka ang tanang naa sa laing nasod, no? Makita tatanan sa screen, no? Somebody to hold, it's easy to say. Okay, kayo, idol, no? Tatawag ako sa iyo, idol. Music collection. It's another day, please. Maraming salamat po sa lahat nating mga listeners at saka viewers natin ngayon, no? Maraming salamat. Sa ating dalawang winners, no? Congratulations, Ria Mahinay at saka si Rochelle Abad, no? Para makita ang mga maanyag o mga gwapo sa mga Islahano, no? Sa Isla de Bitogo. Inood yun na, idol, no? Mga gwapo, mga gwapa ning mga Bitogo. Korea Buyag, idol. Korea Buyag. DJ Jonel Sagayno Remix. Kung namoy mga live sa inyong YouTube, ha? Mga palangga, kung namoy live sa inyong YouTube, i-chat lang po ninyo, no? Para maka-attend sa dito sa inyong mga live, ha? Info muna ako kung namoy live sa inyong YouTube para maka-attend sa dito. I-search lang sa White Idol paano magbaba ng hagdanan, no, sa live stream. Okay, Idol, no, titingin ako ng tutorial, no. DJ Jonel Sagayno. Okay, itong oras alas 9:18 na kalabay sa kagabhiyo, no. Nananantay 12 minutos nga magban-uban din sa kahanginan, mga palangga. This all and nothing really sleeping without you. I need somebody to know, somebody to feel. Og mapuhong adlaw, no, balik ka sa ato ang programa dito sa Facebook page, no. You say Balik ka atong live dito sa Facebook page og mapuhong adlaw, mga palangga. it's fake, another day, please. It's a let it go. And you know he's taking me through it all. Okay, maganda to, idol. Wa bay limit ni idol. Pwede tanan makasakar, no? Pwede ba makasaka ang tanan, idol? Para makita ang mga taga-katauhan diha, no, sa Isla de Bitogo, no? Ma'am Christian. DJ Jonel Sagayno Remix. It's a nightfall, and you know he's taking me through it all. Let my guard down. Diri ra, idol, aron dali ra imong what's our. This is Remix Avenue. Ato lang siguro ipuli-puli, idol, no, kay lisod kayo ang mga followers na to sa Facebook page, no, basig mangita sila dito, no. Ang uban manggod wala pa nakahibalo, no, wa pa kayo ka kuan diri. Ay puli-puli lang siguro na to, no, i-announce lang na to, no. Kung asa ang atong live sa itong programa, no. Bisan pang magbuntag, idol. Patay na ta natong load ang magbuntag, no. May lagnay mo load na to, dako-dako, idol, no, para magbuntag. Remix. Dingle. Mix. Slow. Dingle. Okay na lang tayo 10 minutos na maguban-uban sa kahanginan, no, mga palangga. Slow. Loud and clear music. Only here on Remix Avenue. One, two, three, four.
Bongo, no? Maraming sa inyo, maraming salamat, no? Maraming salamat po sa lahat ng mga listeners natin ngayon at sa mga viewers, no? DJ Jonel, Sagayno Remix. Babae ko, oy. Okay, babae ko no, si Christina, ha? Kamalaran, babae na siya, ha? Na si Kuano, Cyril Kamalaran, Lopian, no? Sa iyang Facebook page, sa iyang Facebook, no? Facebook name niya, no? DJ Jonel, Sagayno Remix. Mix, slow, dingle, mix, slow, sana all. DJ Jonel, Sagayno Remix. Free shipping voucher. And subscribe. Don't forget to like and share and subscribe. You are listening to the music of Filipino Mix Love DJ. Aw abi ko og lalaki si Cyril, ma'am. Remix Avenue Music Collection. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat, no, mga palangga. DJ Jonel, Sagayno Remix. Mas muna ko pasalamat sa tanan natong mga listeners at viewers karong gabi na, no. Sa mga naglablab ni host, no, mga bago na kong mga kaibigan, no, mga amigo sa akong YouTube channel. Daghan kayong salamat inyong tanan, mga palangga. Sa atong duha ka mananaog, daghan kayong salamat, no. So, congratulations ni Ria Mahinay o ni Rochelle Abad, no. Sa mga sponsor, no, sa sponsor nako sa akong programa, daghan kayong salamat. Labi na ni Ma'am Isila Rosales diha sa Misamis Oriental. Ni Ma'am Len Santor diha sa Riyadh, no. Ni Ate Nancy Calma diha sa Belgium, no, daghan kayong salamat. Pasalamatan sa nato ang atong Vice Mayor sa atong lungsod sa Isla di Pitogo, walain si Nestor Ondong Abad, no, nga may naghatag sa ato ang tarpaulin kanang naa sa atong likod nga atong gigamit, no. DJ Jonel, Sagayno Remix. Sa mga tanan nga ning bisita sa ato ang live karong gabi on, no. Daghan kayong salamat inyong tanan, good. Salamat kayo, salamat. Mag-unsa lang atong live, no, kung wa gyud mo, no. Kung salamat kayo sa inyong suporta. Sa mga nag-share sa atong live, daghan kayong salamat inyong tanan kung manghinaot ko nga na-share ninyo ang atong live, no.
Suspon ako, happy Father's Day, no? Sa Fathers karong sa tanang nahimong Fathers, ano? O sa tanang nag-birthday karong adlaw, ano? Happy birthday sa nabo sa pagsibya karong gabion, ano? Sa tanang nag-birthday, happy birthday kaninyong tanan, mga palangga. Okay, daghang salamat ni Christine Pamalaran sa pag-share sa atong live, no? Daghang kayong salamat, ma'am. Salamat kayo. Joanna Sagayno. This is Remix Avenue Music Collection. Okay, ning ubos ninyong alagad sa kahanginan si DJ Hero, no? Manamilit na sa kaninyo. Dito sa ato ang programa, ang sumbunganan sa akong kagulaanan, no? Manamilit na kaninyo mga idol, no? Daghang kayong salamat. Salamat kayo sa taong panag-uban dito sa taong programa. Remix Avenue Music Og sa sunod na kung pagkita-kita mga idol, ha? Kung maginaot ko nga naamo sa kanunay, no? Ginoo mag-auban ka rin yung tanan o kamutagaan o kabaskog sa lawas o tagaan mo o more blessing, no? Sa taong kahitasan, no? Okay, God bless nimo Kristen Pamalaran, no? Amping diha sa imong nahimutangan, ma'am, no? Layo ra ba ka? Amping diha, ma'am, no? Amping sa kanunay, ma'am. So, labi na sa imong pamilya, no? Diha sa sitio datang, no? Amping sa kanunay, no? O magampo kita sa kahitas, ano? Sagayno. Kita naa sa safety, perminti, no? O tagaan ta o kabaskog sa kahitas, ano? Okay, daghang salamat ni Kasilak Paul, official sir, idol. Maraming salamat, idol, ha. Maraming salamat sa pagpunta mo, idol. Sana send mo rin sa akin, ha. Info ka lang sa akin kung mag-live ka, idol, ha. Para makagahin ka og oras para sa imong live. Okay, daghang salamat ninyong tanan. Daghan kayong salamat. Salamat ninyong tanan, ha. Salamat kayo mga idol. Daghan kayong salamat, no. Sa mga naay mga live, no, sa mga naay mga live, ay schedule na mga live, ha, is message lang po ninyo mga idol para maka-attend sa inyong live, ha. Okay, maraming salamat sa inyong lahat po. Maraming salamat. DJ Joanna Sagayno Remix. Okay, kining ubos ninyong alagad sa kahanginan si DJ Hero, no? O manamilit ka ninyo, no? O kita-kita ta sa sunod na itong panaguban din sa akong tulumanon. Mix Club. Ang sumbunganan sa akong kagulaanan. Salamat kayo. Salamat sa ninyong tanan. Club.